Nalubog sa baha ang ilang lugar sa Quezon City kagabi dahil sa malakas na ulan. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan sa kinaroroonan mo? Maris, good morning. Sa pag-iikot natin ngayong umaga, wala na tayong mga kalsada na nakita na baha dito sa Quezon City. Pero umabot nga ng madaling araw bago tuluyang humupa ang baha sa ilang kalsada dito sa lungsod. Ang iniwan po niyan ay makapal na putik at mga basura. Kaya naman yung mga residente ay tulong-tulong sa paglilinis ngayong umaga. Pasado alas 11 na kagabi, mataas pa rin ang baha sa bahaging ito ng Araneta Avenue sa Quezon City sa bungad abot binti ang tubig. Pero sa gitnang bahagi ng kalsada ilang pasta o rawang baha. Naglutangan ng mga basura, hindi makadaan ng mga motorista. Kaya gumamitan ng bangka ang mga otoridad para masundo ang mga stranded na commuter. Isa sa kanila si John na pauwi na sa kanyang bahay na maabutan ng malakas na buhos ng ulan. Malalim na. Nung una hindi pero pataas siya ng pataas. Tapos yung ano, kayo na pang mga se, parang dalawang oras na ulan eh, pero ganun nakataas yung baha agad. Galing naman sa trabaho si Joy at hindi makauwi sa kanyang bahay dahil walang masakyan. Pagod, tapos yung bahay mo, na, yung tubig ang taas doon, walang mga may mga pamilya mo, yun, nag-aalala rin ako. Malalim din ang tubig sa bahaging ito ng Santo Domingo Avenue. Maraming motorista ang hindi makausat. Ang truck na ito hindi na baha, pero ang isang kotse ay sumubok na makalusot. Sa Maria Clara Street ay abot binti ang taas ng tubig. Bangka na rin ang ginagamit malapit sa panulokan ng Araneta Avenue. Tulong-tulong naman ang mga residente sa pagtulak ng kotse na tumirik sa gitna ng baha sa biyak na Bato Street sa Barangay Santo Domingo. Abot binti ang tubig. Kaya inilikas sa mga residente ang kanilang mga motorsiklo, sidecar, maging ang imahe ng itim na Nazareno. Madali naman lumupa kaya lang napapagod din kami. Lahat-lahat inilikas. Pati huwi na sa reno, nakita ko, nilikas yan. Eh, nilikas namin yan. Ang muna uwi, ano namin yan. Inuuna lang namin mga sasakyan, tapos sira, susunod namin. Bumaha rin sa Banawe Corner, Enes Amoranto Street. Ang dalawang bata hindi alintana ang panganib na dulot ng paliligo sa baha. Enjoy sila kahit pa may dumaraan na ilang sasakyan. Ang motorcycle rider na si Adrian na pauwi sa Balintawa, bumuelta na lang. Mayroon kasi yung nakamotor, baka, ano, baka pasukin tong ano, tambucho, masira. Masira to, baka pag, pag, pag pinilit ka yan, Halap na lang ako ng ano, ng ikutan ko. Madaling araw na ng tuluyang humupa ang pagbaha. Iniwan ito ang makapal na putik sa NS Amoranto Street. Sa Raneta Avenue, sumabit pa sa mga steel fence malapit sa creek ang mga basurang inanod ng baha. Magkahalong putik at mga basura rin ang tumambad sa Maria Clara Street. Samantala Maris, ito po yung sitwasyon ngayon dito sa NS Amoranto Street, malapit doon sa panulukan ng Araneta Avenue. Makapal na putik pa rin yung makikita dyan sa daan. Kaya yung mga motorista na daraan dito, naabiso natin na magdahan-dahan dahil madulas po talaga yung kalsada. At doon sa ibang bahagi nitong kalsada, ay marami pa rin po mga basura na hanggang ngayon ay hindi pa rin nalilinis. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan so niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.